i-share ko lang sa inyo kung ano ba talaga ang buhay dito sa UK bilang asawa ng isang British. Kasi may mga tao naman dito, may mga Filipino naman na andito sa UK na hindi sila nakapag-asawa ng British, pero andito sila dahil dito sila nagtatrabaho at dito na rin sila nakatira. At yung iba for some other reasons. So sa akin, andito ako dahil nakapag-asawa ako ng isang British, kaya andito ako sa UK. Dumating ako dito sa UK 2008. Tapos wala akong mga kaibigan, wala akong kilala ko lang syempre yung asawa ko, hanggang nakilala yung mga stepchildren ko, yung mama nila. Tapos nakilala ko rin yung pamilya niya. So yun yung mga taong baga nakasurround sa akin, pero hindi sila malapit sa isa't isa. Yung mga kapatid ng asawa ko, malayo sila sa amin dati. So kung pupunta ka dito sa UK o sa ibang bansa, yung nature na talaga sa kanila na parang kahit na pamilya kayo, hindi sila yung gaya sa atin na mga Pilipino na talagang napaka-close natin. No. Huwag kang mag-expect ng ganon. Na pagdating mo dito, close na, no. Hindi ganon. Hindi nga, kahit kapitbahay nga, kilala ko yung pangalan nila, pero hindi ako nagpupunta sa bahay nila para manghingi ng asin or something. Hindi ganon dito. Tapos nung dumating ako dito, napakahirap kasi wala akong kaibigan, wala talaga akong kilala. Eh syempre sa atin na sanay ako na, 'di ba? Yung pupunta ka lang sa kapitbahay, magchismisan, ganon. Walang ganito, walang ganon dito. Tapos i-admit ko talaga na hindi easy ang journey ko. Nakatira ako dito sa UK, napakahirap. Sa first year ko, ang hirap kasi lalo na sa pagkain, sa weather. So kailangan mo masanay, you have to get used to it. Iniisip ko talaga na pinili ko tong buhay na to, paninindigan ko. And syempre yung asawa ko may 2 anak, tsaka mga babies pa sila noon. So yun din, kailangan ko din mag-adjust. Wala akong anak, pero sanay ako sa mga bata kasi sa atin, 'di ba, sanay tayo. Napaka malaking adjustment talaga sa akin sa buhay ko, sa lahat. But I made that decision na dito na ako titira. Magpapakasal ako sa lalaking pinili ko, na minahal ko. At alam ko na ang asawa ko ay may 2 anak. Tinanggap ko yun. You know, as I've said before, you do not have to give birth to be a mother. Tapos hanggang sa ilang taon nang lumipas, no, after 2 years, pwede na akong mag-work. 2 years pa? Oo. Kasi iba yung iba yung process dati dito sa UK. Ngayon ibang-iba na talaga. So after 2 years, pwede na ako magtrabaho. And nag-start ako bilang waitress sa isang well-known na restaurant dito sa amin. Napakabait ng mga tao, napakabait nila. Basta mabait ka sa kanila, mabait talaga sila sa iyo. Nire-respeto ka nila. Kahit sino ka man. That's my own opinion kasi nga yun yung mga experience ko. Hanggang sa meron na akong mga kaibigan, hanggang sa may nakilala na akong mga Pinoy. Tapos pagkatapos ng waitressing, kasi hindi yung sahod, konti lang. Hindi yung sahod na pangpamilya talaga at that time. Kaya nag-apply ako bilang isang care assistant o caregiver. Kasi dito sa amin, sa tinitirahan ko, marami talagang nursing home.
yung mga paborito pa naman nila mga Filipino. Kasi mga hardworking tayo, ganon. Tapos nag-apply ako, tinanggap ako, nagtrabaho ako ng night shift as a care assistant for God knows how many years, ilang years talaga. Tapos nagtrabaho din ako as day staff. Siguro mga 6, 7, 8 years. Ewan ko, basta ang tagal ko sa nursing home. I was very ambitious. Yung talagang inisip ko, I can do more. Yung parang ganon, yung inisip ko, kaya ko pang, I can do more. Tapos, sumakit na yung likod ko, hindi na kinaya ng katawan ko, at saka physically and mentally, hindi ko na kinaya yung care home talaga. Kaya nag-apply ako as a receptionist sa isang hotel. Tinanggap naman ako, so nagiging receptionist ako sa hotel, and then after that, umalis yung admin account nila sa hotel. Tapos kinuha nila akong admin account, tapos receptionist din. So half yung nagiging half ako, half receptionist at saka half accounts admin. Tapos ito na naman ako, ambitious na naman ako kasi ewan ko, I just dream big dahil alam ko na kaya ko. Hindi sa pagyayabang ha, but kapag may determinasyon ka talaga sa buhay, hindi mo kailangan maging mayabang. Sabihin mo sa sarili mo na kaya mo. Sabihin mo sa sarili mo na kahit ano pa man yan, kaya ko yan. And so, nag-apply ako sa isang solicitor, sa mga attorney. Natanggap ako doon. Nagiging legal assistant ako. And nagtrabaho sa kanila, I think more than a year. Tapos, yung trabaho kasi assign ako sa home office. Napaka-intense bash. Yung talagang intense yung trabaho. And sabi ko sa sarili ko, napaka-intense nito, but hindi talaga yung malaking sahod talaga. Tapos may nakita akong in-advertise online dito din na mas malaki-laki yung sahod sa housing association naman. Kaya sabi ko, I will go for it. Kasi nga, ambisyosa na ako. Ambisyosa naman talaga ako. I will admit that. Talagang napaka-ambisyosa ko. In a very good way. Kaya mag-ambisyon ka, dream big. Be determined. Makakaya mo yan, marating mo yan. Kung anong gusto mo marating sa buhay, marating mo yan. Kung may narinig kayong noises, si Molly pala yan. And, so, natanggap ako sa housing association. Kaya, now, ito na ang trabaho ko. I've been with them for like more than 2 years now. And I am very happy. Napaka-happy ko. Napakabait talaga nila. You know, I never felt, sa lahat ng tinatrabahuan ko, I never felt na yung parang sa atin pa inaano ka. Hindi nila ako inaano. They are very nice. Talagang pinapakita nila sa'yo na pag determine ka at saka you are hardworking. Sasabihin talaga nila sa'yo na na-appreciate ka nila, and that's what I like about it. When I was working sa nursing home pa, dumaan din ako sa kitchen assistant. Tumutulong ako sa kitchen assistant. Naglilinis kami ng kitchen, ng toilets, kasi night shift. Tapos ano pa ba, naglo-laundry kasi part yun ng trabaho as a night shift nung kitchen assistant pa ako. Kaya kapag pumunta kayo dito and you never been abroad, huwag kayong mag-expect, or kahit saang country pa, kapag galing kayong Pilipinas tapos pumunta kayo sa ibang country,
Huwag kayong mag-expect na ang isang country ay kagaya ng Pilipinas dahil you have to remember, iba-iba ang country. Nag-choice mo yan na pumunta ka or whatever the reason may be. Ang mapapayo ko lang talaga is you just have to get used to it. Kailangan mo lang talagang masanay. Kailangan mo lang masanay sa lahat para mag-settle down ka. So, since 2008 hanggang ngayon, andito pa rin ako sa UK. And you know what? I love it. I love being here in the UK. I love yung safety net ba? Yung, yes, malaki yung mga tax namin. Pero, pagtatawag ka lang ng ambulansya, andyan na sa labas ng bahay mo. Mga few minutes, half an hour, I don't know kung may mga talagang emergency, matagal-tagalan sila, pero alam mong may ambulansya na darating sa'yo at dadalhin ka talaga sa hospital. They will look after you. At tsaka sa mga pagkain naman, dati hindi ko na nga naman alam na may mga Filipino online store na ma-orderan ka. Hanggang sanay-sanay na ako kapag gusto kong kumain ng mga Filipino foods, order lang ako online. So yung mga ganun na lifestyle, kailangan mo lang talagang masanay hanggang sa meron ka ng mga magiging kaibigan na Pinoy o mga puti. Pero ang nakakatulong talaga sa akin ay napaka-supportive ng asawa ko. Kasi he knows what I was going through, na napaka-lonely ng buhay ko dati. Kasi nga wala akong mga kaibigan, di ba? But he was always there. Kapag pumunta siya sa opisina, uuwi siya para lang ma-check niya ako kung okay ba ako. Kung anong gusto kong kainin, ganito, ganyan. Swerte naman talaga ako sa asawa ko. Yan lang yung talagang pinaka-importante talaga. Basta supportive lang yung partner mo. You can do it and you will get through it. And now, I'm happy. I'm living life and I'm settled. And kapag uuwi kami ng Pinas, kailangan din namin mag-settle sa Pinas. Kasi ito na yung buhay ko dito. Yung nasanay na ako sa buhay dito. Kaya pag uwi kami ng Pinas, I just have to get used to the lifestyle na sa Pinas. Kaya yun yung mga work experiences ko dito, guys, and yung buhay-buhay ko dito sa UK. In regards to visa, so pumunta ako dito sa UK, visitor's visa, and that was 6 months visa. Tapos kailangan ko umuwi ng Pinas para mag-apply ng fiancé visa. Umuwi ako after 6 months, nag-apply ng fiancé visa, nakuha agad kasi nga iba yung process dati, napaka-fast. Tapos nagpakasal kami, tapos dito na ako nag-apply ng 2 years na residence visa. Kasi yun yung kailangan at the time, yung 2 years residence visa pa. And then after sa 2 years visa, nag-apply na naman kami ng leave to remain. Tapos after ng leave to remain, inabutan pa ako ng how many years bago ako nag-apply. Where last year lang ako nagpa-citizen kasi parang inisip ko hindi na kailangan, but then nag-apply na kami. So iba ang process dati kasi hindi masyadong mabusisi. Wala pa yung mga nakapag-test ako ng English reading and writing sa apply my citizen, pero yung nag-apply ako ng mga visa ganito ganyan, wala yan dati. Wala talaga yun dati. Kaya ang dami, alam ko masyado marami ng cheche bureche pag mag-apply ng visa dito sa UK, papunta dito sa UK, kahit na fiancé ka or married ka, ang daming cheche bureche na kailangan mong gawin. Kaya sa
babes ko dyan, sa mga bebe na gustong mag-settle down sa ibang bansa or here in the UK, you just have to remember na ang ibang bansa ay hindi kagaya ng bansa natin, lalo na sa weather at saka sa pagkain. You just have to get used to it. At saka pag sanay ka sa pamilya mo na lagi silang andyan na nakita mo 24/7, ang makikita mo lang dito yung asawa mo or kahit o kung sino mang kasama niyo sa bahay. Pero hindi sila intense kagaya natin sa mga Pilipino na talagang paglabas mo sa bahay meron ka na makakausap. Hindi ganyan dito. Kaya you just have to remember that. And yeah, yun lang talaga. You just have to be, sanayin mo lang talaga yung sarili mo kung gusto mong mag-last na tumira sa ibang bansa hanggang sa ready ka na bumalik sa Pilipinas. Kasi it will get better. I promise you, it will get better kapag nasasanay ka na. Kaya, yeah, kung may mga question kayo, anything about UK, wag yung ibang country ha, kasi hindi ko alam, sa UK lang. Kapag may mga question kayo about UK, if you're coming here in the UK, any questions na kaya kong sasagutin ko. And good luck kung pupunta ka man sa ibang bansa, mag-settle down. Just have to remember na it will get better and just get used to it. Masanay ka din at makakahanap ka din ng mga kaibigan. Ipapakita ko lang sa inyo. Ang ganda ng panahon today, oh. Tingnan nyo. See? Hindi all the time snow dito sa UK. Meron ding magandang weather like today. Nakaupo lang ako dito sa garden, di ba? Kaya, I will enjoy this weather, guys. Yeah, the weather. I hope na nakatulong ako ng konti yung kung ano ba ang buhay dito sa UK. Kaya sabi kung may mga tanong kayo, whatever, just comment below and I will answer your questions. Thank you for watching, guys, and I will see you next time sa aking video. Bye!